Hindi ko alam bakit hinang-hina ako. Dahil bang konti yung kinain ko kagabi. Hindi pa kasi ako nag-breakfast din. Huwag kayong umasa na magkaka-abs kayo in 2 weeks, guys. Unless sobrang payat na kayo, tapos iaano nyo lang talaga yung abs. Pero kung kagaya ko kayo na medium na may paano pa, may mga extra fats pa, huwag nyo namang i-expect na within 2 weeks may abs na kayo. Tapos you will be harsh on yourself kasi hindi kayo nagka-abs or what. One step at a time, guys. Huwag magmadali. Good morning, guys! Welcome back to another vlog! And today is the 11th day of the Chloe Ting Challenge. Grabe, guys! 3 days na lang! Ayan. So, hindi. Pang 4th pa rin ngayon pala. So, at least, malapit na matapos. Magpapahinga lang po ako. And then, we'll make another challenge. Ayan. Pero, alam nyo, guys, paggising ko, parang nanghihina ako. Hindi ko alam kung bakit. Basta, parang nanghihina ako na parang ang sakit ng mga braso ko, ganun. Kasi, siguro dahil nakaganon akong natulog. Ganun kasi ako matulog. Kaganyan, o kaya nakaside. So, parang ang sakit ng katawan ko. Tapos, parang pagod na pagod kasi ako kahapon. Kasi nga, diba, nag-workout. Tapos, naglinis ng kwarto. Ang dami kong inayos dito. Kaya, anyway. Kahit masakit yung katawan ko ngayon or parang nangihina ako, mag-workout pa din para magkaroon ng energy. Kasi ang gagawin ko lang naman ngayon, ang scheduled lang naman ang gagawin ko is maglilinis ng salas at kusina. And then, edit a thumbnail siguro. Hey guys! So, we are back with the workout. Today is the 11th day. And titingnan ko lang kung ano yung workout. Pero feeling ko naman kasi, ay, dalawa lang yung workout today. I'm so happy. Diba sabi ko, nangihina ako. Oh my gosh. Ito lang, guys. So, mga 40 minutes lang yan. So, yung do this everyday, tsaka yung abs lang. Oh my gosh. Uy, 23 minutes in total lang. Ay, thank you, Lord. Alam talaga ng Panginoon yung yung capabilities ko kasi, guys. Ngihina talaga ako. Parang wala ako sa mood mag-workout. Pero dahil vlinag ko to, papanindigan ko to. Ayan. Kaya, buti na lang talaga vlinag ko to. Kasi kung hindi ko vlinag to, matagal na akong tumigil. So, mag-start na tayo. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. So, natapos na po yung first workout. Guys, hindi ko alam bakit hinang-hina ako. Dahil bang konti yung kinain ko kagabi. Hindi pa kasi ako nagbe-breakfast din. Actually, hindi naman na talaga ako nagbe-breakfast. Lunch and dinner lang kasi late na ako nagigising. Tapos pagkagising ko naman kasi hindi ako gutom. So, ngayon, guys, yung mga win-workout ko, yung low impact lang. Buti talaga may low impact siya. Lahat ng routine niya na may low impact, yung mga low impact lang yung ginuha ko. Tapos, yun. Kasi parang wala talaga akong energy. My God. Shucks, 4 bukas. Oh my gosh. 4. Ang daming para sa abs. Wala namang nangyayari sa abs natin. Kasi, huwag kayong umasa na magkaka-abs kayo in 2 weeks, guys. Unless, sobrang payat na kayo, tapos, iaano nyo lang talaga yung abs. Pero kung kagaya ko kayo na medium na may paano pa, may mga extra fats pa, huwag nyo namang i-expect na within 2 weeks may abs na kayo, tapos you will be harsh on yourself kasi hindi kayo nagka-abs or what. One step at a time, guys. Huwag magmadali. Kasi, pag magmadali, baka ma-injury. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to Gosh! Ngayon lang ko nag-workout na hindi ako happy. Tapos parang ang dami kong hindi na-execute. Talagang hinang-hina ako. Gusto ko nang kumain. Alam mo, yung mga ganitong pagod na ako, tas inaantok na ako. Parang ang sarap magkanin, tas patutulog ka na lang after. Pero hindi eh. Kasi kung magkakanin ako ngayon, tas yun lang yung workout ko,
Wala. My gosh. Ay, nako. Ay, nako talaga. Hey guys, time check. It's already 4:23 p.m. and magluluto ako guys kasi pupunta dito yung mga friends ko. Kakatapos ko lang maglinis. As in, naglinis ako ng buong bahay kasi ang alikabok na pala. Kasi parang 2 days din ako na, you know, hindi nakapaglinis. So ngayon, maglilinis tayo guys. I mean, magluluto kasi nakapaglinis na ako. Spaghetti, yan yung pang Christmas pa. Yan, nakuha ko pa nung Christmas party. And then, yung chicken, lalagyan lang natin ng crispy fry. Kaso, yung maanghang lang daw ang meron sila. Magmemeryanda lang ako nito, lumpiang gulay. Gusto ko yan. So, ito na guys, na-prepare ko na yung ating ingredients. Garlic, onion, tapos yung hotdog, cheese, na may cheese. And then, ganito, corned beef. Wala po tayong ground beef. Huwag kayong ano dyan. Tapos, mushrooms. Ayan. Tapos, yung spaghetti sauce natin. And then, yung pasta. Siguro mga kalahati lang nito kasi dalawa lang silang kakain eh. For sure, di kakain si Estong. Di rin naman ako kakain. Silang dalawa lang. Yan. Yung chicken na lang sa amin ni Est. Lalagyan ko pa sana to ng ng cream. Kasi magharap yung, gusto ko yung spaghetti na may all-purpose cream. Kaso, ayaw daw ni Vinny ng may cream, mga ganun. Yung mga tipong magatas daw. Ayaw daw niya. So, pagbigyan natin ng bisita natin. Ang bisita natin na sabi, oy, pupunta kami dyan bukas sa kakain. Yan guys. So, gusto ko sa spaghetti ko is al dente siya. Al dente yung hindi overcooked. Yan, hindi naman undercooked. So, babasahin ko lang kung ilang minutes itong iluluto. Besh, naganap pa ako. Nandito lang pala. 10 minutes daw. So, I'm gonna set my timer to 10 minutes. Oh my gosh, huwag kang masusunog, besh. Itong ayaw ko pag nagmamultitasking ako. Ay, nako. Alam niyo, nakakainis. Hanap ako ng hanap sa panyo ko. Pumunta pa ako sa kwarto. Nandito pala. Ay, sana pala butter ginamit ko. Ayan ba na? Si Don lang naman siya kasi Vinny kakain. But sabi kasi nila, when you cook, when you do something, do it within your best capabilities. Char. Lagyan na natin yung bawang. Medyo umiinit na. Agad-agad na din yung sibuyas. Umiinit na po siya mga kapatid. Lagyan na rin natin yung hotdog. Bilis uminit talaga nito. Kaya yung lulutuan to eh. Yung mushroom pala na kinuha ko guys is yung na-chop na siya. Pieces and stems. Ayan. Ayaw matanggal kasi. Madali akong kausap. Alam nyo guys, yung mga kaibigan ko, gustong-gusto ko naman pumupunta sila dito kasi at least may nakakausap ako, nakakasama, ganyan. Sila din gustong-gusto nila pumupunta dito. Kaso nahiya kasi ako kung minsan, nasanay kasi sila na madaming pagkain dito sa bahay. Kaya nahiya ako kung minsan kailangan talaga, labas mo na lahat ng grocery mo. Dati hanggang popcorn lang sila, ngayon iba na. Lalagay ko na rin yung mushroom guys, kasi luto naman na yung hotdog. Ay naku, may konting tubig. Ay, yun ang sinasabi ko eh. Hirap mong kausap na lata ka ha. Yung tipong, mas madami ka pang sahog kaysa sa sauce. Kaya nga masaya sila. Ito na yung ating mga sahog. Huwag kayong masusunog mga be. Yan po, may bisita po tayo. Say hi naman. Wow! Napaka-ngarag, besh! Siya po ngayon ang in charge sa manok dahil ginusto niya yan. Pumuputok eh. Ay, super zoom ka naman doon. Ay, wait lang, kunin ko na to kasi. Kunin ko na to para let us clear the way. Kain na po tayo. Muntik po tayong nasunugan, mga kapatid. Ay, bakit ganitong kulay niya? Masarap ba to, Ticha? Masarap na siya? Sa bagay, kayo naman kakain yan eh. Uy, mag-hi ka naman sa vlog ko. Ngayon ka lang nagpakita. Manager. Baka makita ka ng nung naghahanap sa'yo. Ito po yung social distancing po namin. Tig-isa kami ng sofa.
Ang tagal-tagal naman ang inaantay natin. Nagpapaganda pa yata. Yan kasi buhat kasi. Wewe. Hindi makita dito. Hindi makita yung nganga mo. Next workout. So dito tayo. Chloe Ting. This for you. Quitting. I-upload ko to, besh. Magbastos kayo. Gusto ko ganito na mas mabigat sana. Oh, pwede naman. Yung pampalaki ng puwet. Ano ba? Okay. Dito ka. So ano natin, yung legs, tapos yung puwet. So dalawa yon. So pwede yung ganyan. Aha. Diba? Pero dapat may iba yung position dito tayo, no? So proper. Dapat makita. Proper positioning dapat. Ganyan siya. Yung back mo dapat. I-upload ko talaga to. Tapos, syempre pag matatapos yan eh. Curve yun ah. That's good. Even your legs. So down. Down, down, again. I-upload ko man dato. Hey guys, so as usual po, Sunday po ngayon. So we will make a Sunday shoutout kasi parang 2 weeks na yung Sunday shoutout ko is napunta siya ng Thursday o kaya ay Monday. So ngayon po ay nag-edit ako ng Sunday ngayong umaga. Kagagaling ko ng duty. Ayan, so shoutout ko lang guys yung mga nag-comment last week sa mga videos last week. So, kung gusto nyong masali sa mga shoutout, kung may YouTube channel kayo, ganyan guys, comment lang kayo sa mga videos na lumalabas every week. Yan, kahit anong mga videos yung komentan nyo, sasali ko kayo sa shoutout. So, simulan na natin guys yung shoutout. Shoutout kay Sis Manilyn Gonzalez. Taga CDO pala siya. Ayan. And then, kay JM Dumokmat, nasan na ang iyong mukbang girl? Upload din pag may time. And then, kay Glenda Bustamante, taga Bicol daw pala si sis. Kaya, yung mga guys, pag magko-comment kayo, sige, pwede nyo rin ilagay kung tagasan kayo, ganyan, para malaman ko kung nasaan yung mga viewers ko. And then, kay sis Rosemary Sumulong na laging nanonood. And then, kay uncle ko din, kay Raymond Caberto na lagi rin nanonood. And then, kay sis Mac and Abby, ayan, may channel sila guys, Mac and Abby, A-B-B-Y. Ayan, nag-upload din sila ng mga vlogs. And then, kay Ad Urpina, ayan, ang alam ko meron din siyang channel. And then, kay Sub Me Please, ayan, may channel din siya. So, please go to those channels guys kapag may time kayo and watch their videos. And of course, leave a comment as well. Ganyan ang ginagawa nyo sa aking channel. So, thank you so much guys for watching. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Hey guys! I'm so proud of myself. Natapos ko yung workout na hindi ako patigil-tigil. Siguro minsan lang ako medyo tumigil. Kasi yung burpees, nagagawa ko na siya. Yung Spider-Man plank, ang tagal ko nang hindi ginag-give up. Mag-skincare ako guys. Ang baba na ng energy ko. Antok na ako. Mag-skincare ako. This is the Skin Magical. Ayan. Balik na naman po tayo sa rejuvenating kasi 2 months naman na yung nakalipas. After 2 months, parang nakapag-rest naman na ako ng